Mahal, saan ka na naman ba galing? Diyan lang, mahal. Diyan lang o doon na naman kay Gerson? Mahal, sinilip ko lang yung bata kung anong ginagawa niya. Mahal, hindi na bata yon na dapat mo pa siyang silip-silipin. Isa pa, hindi mo naman siya kaano-ano ah. Kahit na mahal, alam mo namang malapit sa akin yung batang yun. Malaki ang naitutulong niya sa akin. Lalo na kapag nasisira yung motor ko. Kahit na, kailangan mo ring limitahan ang pagpunta mo dun sa kanya. Mahal, hayaan mo na lang ako. Parang anak na rin kasi yung turing ko sa kanya. Kahit na, bahala ka na nga dyan. So, ano po? Anak niya siguro yun. Yun naman siguro ang anak niyang babae. O Emma, kumusta yung pag-aaral mo? Okay naman po, Tay. Mabuti naman kung ganon. Tara muna sa loob, pang-merienda muna tayo. Sige po, Tay. Dalawa pa lang ang anak na magiging kapitbahay ko. Magandang umaga. Magandang umaga rin. Ikaw pala yung bagong lipat dito. Ay, oo. Magkapitbahay na tayo. Mabuti naman kung ganon, para may nakakausap naman ako sa tuwing wala akong ginagawa pagtanghali. Ako din. Ako lang mag-isang naiiwan dito sa bahay maghapon tulad mo. Nakakatuwa naman, nag-uusap na tayo, hindi pa natin alam ang pangalan ng isa't isa. Oo nga. Ako nga pala si MC. Kay naman. O sige, mauna na ako, mamamalengke pa pala ako. O sige, mag-iingat ka. Okay, andyan ka pala. Halika muna rito, upo ka. Kumusta ka naman dyan sa bago mong bahay? Ayos lang naman. Kaso medyo nakakapanibago, pati yung mga bata. Talagang ganyan, masasanay din kayo. At saka, mababait din naman yung mga tao dito. Siya nga pala, nakita ko yung mag-aama mo noong isang araw. Mag-aama ko? Mabuti naman at magkasundo sila ng bago naming kapitbahay. Oo, nakita ko nga silang tatlo nun sa harap ng bahay nyo. Ay, hindi. Si Emma lang. Eh yung isa, Hindi niya anak yun, no? Si Emma? Hindi ko anak? Paano nangyari yun? Ibig sabihin, matagal na magsisinungaling si Kay sa akin tungkol kay Emma? okay. Hindi nyo pala anak yung lalaki. Si Emma lang palang anak nyo. Oo, sadyang malapit lang si JR dun sa bata. Siguro, sabik lang siya sa anak na lalaki. Iisa lang pala ang anak nyo. Akala ko dalawa. Oo, si Emma lang talagang nag-iisang anak namin. Kaya lang minsan, nakakainis na rin si JR kasi lagi siyang nagpupunta sa batang yun. Hayaan mo na lang siya. Total, masaya naman ata si JR kapag kasama niya yung bata. Hay nako, ano pa nga ba? Wala naman na ako magagawa dun. O siya, sige. Uwi na ako at magluluto pa ako, ha? Sige, sa susunod na lang ulit tayo magkwentuhan. Tay, pahingi po ng baon. Papasok na po ako. Doon ka humingi ng baon sa nanay mo! Tay, galit po ba kayo sa akin? Ikaw na bata ka? Huwag na huwag ka nang lalapit sa akin! Naintindihan mo? JR! Anong nangyayari dito? Ba't mo sinisigawan yung anak mo? Anak ko o anak mo lang? Ano bang sinasabi mo dyan? Bakit bang init-init ang ulo mo kay Emma? Ikaw, matagal mo na pala akong niloloko. Kaya pwede ba? Tigil-tigilan mo kasi pagsisinungaling mo! Anak, ayos ka lang ba? Pasensya ka na sa tatay mo ha. Mainit lang siguro yung ulo niya. Nay, bakit po biglang ganun sa akin si tatay? Hindi ko po maintindihan. Hindi ko rin alam anak, pero hayaan na lang natin yung tatay mo. Baka pagod lang siya. Tay, mano po? Huwag mo akong hawakan! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo yung bata ka?
na lumayo ka sa akin, naintindihan mo? Aray ko po, tay, nasasaktan po ako! Bitawan mo yung anak mo! Nasasaktan siya! Bakit ka ganyan sa anak mo? Parang hindi mo siya sariling anak kung ituring. Talaga naman hindi ko anak yung bata niyan! Nay, totoo po bang hindi ako anak ni tatay? Saan mo ba nakuha yung sinasabi mong yan, JR? At bigla na lang ganyan ang pagtrato mo sa anak natin. Diyan, sa bunganga mo! Sa'yo ko mismo narinig na hindi ko siya anak! Ha? Sa akin? Kailan mo narinig? Nung nag-uusap kayo ng bago nating kapitbahay, diyan sa labas! Ngayon, pagkakaila mo pa! JR naman! Yang tenga mo ang may diferensya! Narinig mo ba lahat ng pag-uusap namin nung araw na yon? Siya nga pala. Nakita ko yung mag-aama mo noong isang araw. Mag-aama ko? Mabuti naman at magkasundo sila ng bago naming kapitbahay. Oo. Nakita ko nga silang tatlo nun sa harap ng bahay nyo. Ay, hindi. Si Emma lang. Eh, yung isa, Hindi niya anak yun, no? Si Emma? Hindi ko anak? Paano nangyari yun? Ibig sabihin, matagal nang nagsisinungaling si Kay sa akin tungkol kay Emma? okay. Hindi nyo pala anak yung lalaki. Si Emma lang palang anak nyo. Tama si Kay. Hindi ko narinig ang buong usapan nila dahil sinagot ko yung text sa akin nun. O bakit hindi ka makasagot ngayon, ha? Tinanong ni MC kung anak din natin si Gerson. Ang sabi ko, si Emma at hindi si Gerson ang anak natin. Emma, anak? Tingnan mo ang ginawa mo sa anak mo, JR. Nagdusa siya dahil sa maling akala. Grabe ka namang ama. Sana man lang, kinausap o nagtanong ka muna. Anak? Emma? Patawarin mo si tatay kung saktan kita sa mga sinabi ko. Nabigla lang kasi si tatay. Hindi ko alam. Mali pala ako ng pagkakarinig. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal po kita, tay. Kaya sana po, huwag niyo na po uli gagawin yun. Masakit po kasi sa isang anak na sabihan siya na hindi siya tunay na anak. Hindi lang maulit yung anak. Kahit kailan. Patawad. Sa'yo rin mahal. Patawad. Mahal na mahal ko kayo. Natutuwa ako dahil naisip mong mali yung mga narinig mo. Kung lumapit ka na lang sana nung araw na yun sa amin, edi sana hindi nangyari ito. Nahihiya kasi ako sa inyo, mahal. Kaya tumayo na lang ako sa bandang likuran nyo. Kaya sa susunod, mahal, pag may maririnig kang hindi maganda, magtanong ka muna, ha? Para hindi tayo makasakit at makipag-away. Oo, mahal. Pangako. Hindi lang maulit. Anak, patawad.